Ano ka nung mga yak kanina? Lukon da kalagaro din. Kaya mo magsag. Gusto sa bana. Apay kasta ka, pero personal na mo time. Oh no! Apay sika, mati na sakit kita bagbagam. Nasaksakit mi tatay bagbagam mababainan na kaon. Apay siya kumamat ka mababainan? Oh no! Nagababamit ti kordon mo, anang arti kayo mo tatangay. Nako. Nauna nagtipagtamtambaya ka. Pinanawak lang mo ti zero ka kasya atoy. Ano tumutin? Wait a minute. Taman pa nga ko atoy. Paiwan nga tati aramidin na di balay datoy. Oh no. Uh-oh. Hindi mas turog na. Okay si sabayat ti mga. Naging mas ituturog. Tapos kasta-kasta ka. Pero tika, kung kaya mo nga ko may isa ka. Amo arod nga rito ka. Ipinanawang ka na tatay di sirok ti akasya. Kuna bilaga dyan yung makala ko na. Pita nagpartak kamit tayo. Tsaka madin sa ato ito yung suot mo tatay sa bali mga tibado mo. Padublik tataya to, siya pati nakita. Weh. Pwede si kamit tinasungit tayo. Tatay sak tinasungit. Di may ba nga makarti sanib naan. Sanib-sanib ni bagbagam. Kuha na naman tayo, kahit kung may isa. Uray sa kahit kung magmay sa. Sige, ito yung katod tayo baba. Kaya pumana mo ito. Tugaw-tugaw pa lahat. Ito lang orbaban. Tumanabutab ka palit ta. Apa nagangsig ito yan, Andres? Natural, tao mismo nagtugawam. Upis ti sabam. Sumagayam nagbang Gangot. Sige man. Ano naman nagkatan? Taka man lang ano. Tukit na natuyain. Ano natin problema mi Alangan nga si katitakil problema na. Mariya kusip. Who cares? Who cares? I don't care mit I don't care, the care bears don't care. Please shut up. Shut up, shut up. Di ka pala nga rin ma-shut down. Tama di ka marigregatan nga ginglisin. Ang sig. Ludi mo. Kapay pagsawan na ngay, lokdit mo mit Sikat, ika ang sigan, tulubungin. Di balingan suga na walang takke. Takke, bures, tabol. Ide ajay, sa bali tatan. Sika, dala-dalang pay lang. Ang sig kalatag, ingga na tatan. Uray na. At least nasawa ka siya, wala sawa na. Baak, kalatan, baak. Urayin awan mit mga nander kanyak. Kasi kangay, Andres latan. Andres. Baak. Uray pa man baak, kadumangit kanyak. Sana all. Ano ka nung mga yak kanina? Lukon da kalagaro din. Kaya mo magsag. Gusto sa bana. Apay kasta ka, pero personal na mo time. Apay sika, mati na sakit kita bagbagam. Nasaksakit mi tatay bagbagam mababainan na kaon. Apay siya kumamat ka mapapainan. Nagababamit ti kordon mo, anang arti kayo mo tatangay.
ah. Ano niya kaya mo? Oh no! Kisa ba na to, Anak nga puro romantic kasi sipat ko kanya mati chinelas ko. Sige ah, pakul mo. Takitaan ta, ano niya naglagdati tinilas ta. Salamat ka ta, bitso ko lang ito Matangkin na ta chinelas mo Mabuting ka mo lagayam eh. Ano kaya mo sa unta ta? Sika ano na kahit mo, kaya mo mano-mano latan. Sige raw, talaw minumag. Mga inuma lang na yan. Ngayon ka malagay magdamay ah. Ngayon ka malagay magdamay ah. Sabang. Kuriyot. Gusti sa banat to binanugnak pa yung agsao. Inumat lagayam ti awis mo. Sumula kaya mo siyag. Taka ma. Emma? Ipag, kumusta ka na? Okay lang naman po. Nakapag-usap na ba kayo ng insan ko? Oo ate, nakapag-usap na kami. Kamusta na pala siya? Ewan ko kung anong problema nun. Laging umuuwi ng lasing. Di naman kasi nagsasabi ng problema sa akin yun. Siguro dahil sa akin, kaya siya nagkakaganon. Bakit ano ba kasing problema niyong dalawa? Bigla-bigla ka na lang umalis sa bahay. Nagsinungaling kasi ako sa kanya at hindi ko agad sinabi sa kanya ang totoo. Ba't kasi kailangan mo pang magsinungaling sa kanya? Nagawa ko lang naman yun ate kasi ayoko siyang mawala sa akin at mahal na mahal ko siya. Eh, kumusta naman yung pag-uusap ng dalawa? Hindi nga naging maganda ang pag-uusap namin ate. Nagalit siya sa akin. Ganun ba? Hayaan mo. Kakausapin ko yung pinsan ko. Baka sakaling magkaayos pa kayo. Salamat ate. Okay lang yun. Wala namang problemang hindi nasusolusyonan. Sana nga ate. Sana mapatawad niya pa rin ako. Kahit ganun ang ginawa ko sa kanya. Miss na miss ko na siya at gustong gusto ko na rin umuwi sa bahay niyo. Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala. Kakausapin ko siya para makauwi ka na sa bahay. Ngayon pa lang ate, nagpapasalamat na ako sa'yo. Pwede ba? Huwag ka munang magpasalamat. Kasi hindi pa tayo nakakasigurado. Mahirap kausap yung pinsan ko. Yun na nga ate, kahit anong gawin kong paliwanag, hindi pa rin niya ako pinakinggan. Nagalit lang talaga siya sa akin. Oo, ganun talaga yun na tao. No puraw, puraw talaga ajay. Sana ate, makumbinsi mo pa rin siya na bumalik na ako sa bahay niyo at maayos namin ang gulo namin. Hindi ka rin mahirap kausap, no? Hindi ka makaintindi. Diyan ka na nga, hanapin ko pa yung pinsan ko. Ako pa ngayon yung mahirap umintindi. Eh sinabi ko lang naman yung totoo. Pabili po. Pabili. Napanan naman gamin ajay nga taon. Nagriga tagawa awir, titulpang nga laklakayan.